So hi guys, welcome back to my channel again, and yeah, it's me, your Ate Val, and ang video natin for today is So hi guys, welcome back to my channel. Yan. So it's me again, your Ate Val. So our video for today is we're going to do an unboxing video of my 7.7 haul from online shopping stores. It's so mabigat. Yan. So ayan, sa mga hindi nakakaalam or parang nagkaroon na sila ng monthly sale, like halimbawa pag January 1/1, mga 11/11, mga gano'n. Kung pang ilang month siya, yun din yung day na nagse-sale. Yung mga online stores natin na like Lazada and Shopee, ayan. So most of the time, nagse-sale sila ng 50% off kapag ka 11/11 and 12/12 sale. So ayan guys, sa tip na, may tip agad, na kapag ka abangan nyo lagi yan. So, ngayon, meron silang mid-year sale. Hindi ko alam kung sakop na yung 7.7 doon, pero meron sila na 7.15 ulit na sale. It's July 15. It will be on 12 a.m. to 2 a.m. na naman yung bagsak presyo, kaya mag-abang-abang na kayo guys. So, itong sa akin was parang brand mega offer, parang gano'n nila sa mga sales nila. So, ayan. So, without further ado, let's start. Let's start with this. Ito kasi na-open na. This is a bleaching set. Alright. I got this for, yung one set is 250 yata. 250. Which is sa iba parang 350. Basta naka-sale siya nun. Nagsabay kami ng order ng best friend ko. Shout out sa aking best friend dyan, Jessica. Ayan. So, mag-bleach na naman ako. Hair ko na walang katapusan. Kaya magkukulay na naman tayo. Kasama din yung kapatid ko, kaya medyo marami-rami yung in-order kong bleach. Then, next is open natin to. Nag-order ako ng wow, may fragile. Ano sila, yay. Ito naman ang gusto ko sa detail makeover talaga. Ng detail makeover kasi it's their anniversary sale. And, ang alam ko, nakasale pa rin sila up until now. So, ayan, pwede pa kayong humabol para makakuha ng mga 50% sale nila na mga items. Parang yung mga bestsellers nila, kalos wow, double mo, grabe. Ang generous ni Detail sa bubble wrap. Ano na yung sinasabi ko? Naka 50% sale most of their bestsellers sa mga makeups nila. Makeups naman din talaga naman. Ako, feel ko sa mabal. So, ayan. Parang ayaw niya magpa-open. A few moments later. So guys, don't mind my face. I didn't wear any base. Nagpulbo ulit yung tantila lang ako. Kasi yun, ginasala naman ako ng aking pimples. Nung nakarating makeup ako. And dahil din siguro malapit na. Yung alam na yun. Malapit na yun sa ng mata. Alam mo yun. Nakalap sa bit. Ayan. Kinikilig ako. Oh my god. Ang cute. Natagal ko nang gustong ma-try ito. Dual Lash 2-step waterproof mascara. Sabi, yung, pakita ko na sa inyo. Meron siyang dalawang wands. May natin siya guys. So, gawan ko na lang siya ng video na susunod. So, it has two wands. Yung isa is for volumize. And the other one is para ma-separate niya yung lashes niya. Ayan. So, cute diba? Meron siyang pa upper and I think pwede itong isa sa lower lashes. Kasi mas maliit. Yan. And I got there. Actually, dapat dalawang palette yung kaya lang hindi na kaya ng budget. So, saka na. Let's go sa sunod na. Yay! There's Sunset, Dream. Wow, cute pala ng kaki din. There's Sunset, Dream, 15 colors eyeshadow. Yan. Wow, ganda ng packaging niya, guys. Palaban. Ganda ng colors. Yan. So, akala ko black to. Mali pala yung ano ba yung mata ko na yan. Ayan, I have now the Sunset palette from Detail Makeover. So, gawa na natin siya na video, silang dalawa. Pag ito try natin. Go on with, dito muna pala tayo sa mas mali. From Lazada. This is also from Lazada. At mabigat siya. Ayan. Ito guys, second tip, pagka na si Nivea, madalas mag 50% off or buy one take one sa mga
skincare products. So, ayan guys, abang lang kayo palagi. Kasi lagi namang may sale sa Lazada at saka sa Shopee. So, much better kung doon kayo bibili sa mga flagship store, sa mall nila. Kasi rest assured kayo na ang kanilang products ay original na from those brands na gusto nyo bilhin. So, open natin guys. So, I got this Nivea Strawberry Shine Lip Balm. If I'm not mistaken. Gusto yung flavor. Pero yata ay nakasale din pala siya ng konti. This is the buy one take one micellar. That's right. Ginagamit ko kasi siya guys pang makeup remover ko. And panlinis na yung face syempre. Tapos ito, nag-forward kami ng nagkasabay ang aking father here na kapatid ng kanilang videos. Kasi yun nga, puro naka-Nivea naman kami lahat sa bahay ng videos. Basta most of our Nivea. Simula ng bata pa ako, gamit na ng aking kalulot-lalohan wala. So, I got this for yata, nakasale sila ng parang 30% off, gano'n. So, para sa aking father year and kapatid na lalaki. And this is for me, yung buy one take one nila. 30 to 40% off yata sila, parehas na. Pero ito, naka buy one take one. Ito yung para sa akin, extra white permanent serum, and ito yung para sa mga kapatid ko na girls, extra white and firm. So, ayan. Tama na naman natin yung naipon na is ito na pala yung last. Hindi ko na hinintay yung may iba pa akong in-order, hindi ko na siya hinintay. Pagpaganda lang naman yun ng aking background para matapos ko na itong aking background. So, this is from Shopee. This is also a Nivea products. So guys, ayun nga, if gusto nyo mag-order ng mga Nivea, abang na lang kayo. Tapos mag-forward kayo pag naka 50% off sila. Ang laki ng matitipid nyo guys. Yun nga yung dito pa lang, naka buy one take one na siya. Tapos parang buy one take one and 99 pesos siya. Diba 99 yung original price niya. So ang laki na ng tipid nyo. Tapos ito kahit sabihin na 30% off to 40% off, gano'n. Ito pala yun. Okay na okay siya. And this is pala ay 50% off kung naka buy one take one. So, ayan. Tapos tayo sa lotions. Ayan. Sa kabila, puro lotion ang in-order ko. And super sealed ang mga products. Ayan, diba? Pagka doon kayo bibili sa mismong mall ng Lazada or Shopee, sure kayo na brand new and original ang inyong bibilihin products. So, I got this for 50% off also. Parang nasa 300 pesos. Tapos nakuha namin ng 165 pesos lang yata. Ang isa, it's 400 ml lagay. So ang laking tipid. So, this is the Nivea White and Repair. Siya. Yan. Kumuha ko na lang. Tapos ganito para pag-stop namin. Yan. Grabe. So, paano sila buksan? So, ayan. This is the bird. Tapos, tingnan nyo guys, may code yan na nakalagay. So, hindi naman sila nasasabing, kasi nag-order na talaga ako nito guys, hindi sila nasasabing expired na. So, see? Nung expiration, ang manufacturer niya was nitong 2020 lang ng February. Kaya, naka-brand sale lang sila. So, isa parang para sa panlalaki. And ito, I got again, this malaking micellar. Pakista ko. Yung mas maliliit is para sa clients. Para mas madaling dalhin, mas maliit yung dalhin niya. Diba? So, ayan. Caught up na with okay na. And abang lang kayo lagi ng mga sale, on sale products. Parang gusto ko nang palitan yung name ng ng channel ko. The Sale Hunter. Sorry. Yeah. So, abang lang kayo lagi guys ng sale para malaking magiging tipid nyo. If vegetarian mami kayo, like me. Vegetarian nanay ako ni mami. Ako ng mami. So, if you like this video, hit thumbs up. And comment down below if may mga gusto pa kayong susunod na may gusto pa kayong i-suggest sa mga susunod nating vids. And yan, if you haven't subscribed to my channel, please hit the subscribe button and hit the notification bell para maging updated kayo sa ating mga susunod na vids. So, ayan guys, thank you!